Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video guys is gagawin natin ng video, at for today's video ituturo ko sa inyo kung paano ko ba na-achieve yung ganitang kilay using this Anastasia Beverly Hills Deep Brow Pomade in the shade dark brown. So tuturuan ko kayo kung paano ko to ginagamit at kung paano ba ma-achieve ang ganitang kilay na malain na magenda ang labanan, di ba? So without further ado, at kung interested ka sa video nito, without further ado, let's get started! So yan guys, hi guys, so let's start this video. So ayan yung kilay natin, so isusum ko lang kayo ng konti para mag-start na tayo. So yan guys, gagamit muna tayo ng spoolie para i-brush natin yung ating hair upwards. Then for the next step guys, kulang tayo ng bulak, then linisin lang natin yung mismong brush na gagamitin natin para malinis siya, para safe tayo at para maging manipis din siya, mas manipis pa sa'yo. Then kukuha tayo ng product, so yun. Then yan, after that is mag-outline na tayo sa ating kilay. So outline natin siya, wag sa pinakauna mag-start, dun tayo sa bandang gitna mag-start para hindi maging mukhang linta at para di siya maging square root of 95. Then i-outline lang natin siya behalf of that. Then after that is i-fill in na natin yung sa may dulo. Dapat mas dark yung nasa dulo kaysa sa unahan. So i-fill in lang natin yung gaps or spaces or butas-butas sa ating kilay. Then after that is i-blend na natin siya para hindi mamuo sa isang place yung product. At i-blend muna natin siya dun sa may unahan para magkaroon tayo ng faded effect. And after that is gagamit tayo ng light concealer. So gagamitin ko is yung Love New Zealand with the shade number 1 light. And ayan siya. Then kuha lang din tayo ng concealer brush. Ayan. Then i-press nyo lang siya para mas manipis siya. Then kukunin na natin yung product sa ating hand. Then after that is lilinisin na natin yung baba ng ating kilay. Then, i-blend na siya using our finger. Dito sa may harap, i-blend natin siya upward. Pero yung sa may bandang dulo, blend natin siya pababa. Pero upward yung sa may unahan. Then, next guys, gagamit naman tayo ng concealer na shade natin or mas dark. Kukunin natin yung Love New Zealand in the shade number 4 dark. And ayan, kukunin lang natin siya. Then, lilinisin natin yung taas ng ating kilay para hugis na hugis siya. Then, i-blend lang din natin siya using our finger. And, tada! We are done to our kilay. Then, ayan, aura portion, pasok, ganon, bakla ka ng taon, muntik ka nang maging bangus na may kilay.
So that is all for today's video, guys. So if you enjoyed this video, please don't forget to like and subscribe to my channel, and don't forget to click the notification bell to be notified to my channel whenever I upload a new and fresh video. So ayan guys, so sana nakatulong ako, at kung nakatulong ako, so yan, thank you very much for watching this video. So follow to all my social media accounts and see you to my next video. Bye.